Sa wakas ngayon nakapag-me time na rin ako. Hapon na nga nung nakapag-me time ako ay naapo. Pagkatapos nga namin kumain ng pananghalian, saka pa nga lang ako nakapaghilamos. O, diba? Tunaw na talaga yung mga muta ko dyan. Charis. Siyempre nga kahit nga busy tayo, kailangan nga hindi natin makakalimutan ng ating me time. Ay naapo. Ito nga yung gawain nating mga nanay na minsan ay nakakalimutan natin para sa ating sarili. Kaya naman mga mister, wag na kayong magtaka minsan kung nagmumukha na kaming losyang. Ang dami-dami kaya naming mga gawain dito sa bahay, kaya naman minsan nakakalimutan na namin magpaganda. Gaya nga ng sabi ko, hindi nga uso ang suklay sa akin sa umaga. Kaya naman mga mamis, wag nating hayaan na lamunin tayo ng ating mga trabaho dito sa loob ng bahay. Ay naapo, me time din pag may time. Diba, nga 30 minutes lang naman to, diba? So ito nga yung pinaka-routine ko kapag nagmi-me time ako. Pagkatapos ko nga gamitin yung sabon ng Honest Glow, ito nga naglalagay din naman ako ng serum nila. Actually, ito talagang serum ng Honest Glow ang nagtanggal sa mga dark spots ko. Hindi pa naman totally natanggal, pero at least naglalighten na. Nung wala pa nga akong anak ay hindi nga ako pimple scene. Pero nung nagkaanak na ako ay naapo, literal naman na breakouts yung kapalit. Naranasan nyo ba yun mga mami? Sa breakouts ko nga'y kasabay din ng postpartum, ganun. Ay naapo, literal lumalabas pala yun kapag nagkaanak ka na. Buti na lang talaga kinaya naman at lumalaban. Kaya naman eto na ang aking mukha for today's video. Kahit pa paano nga'y nakakausad-usad na rin sa nakaraan. Charis. Kaya naman thank you so much Lord, at thank you so much din sa Honest Glow na nakatulong para sa mga breakouts ko. At totoo yun ha, walang nanay na palaging nakapustura sa loob ng bahay. Ano yun? Ginawang office lang ang loob ng bahay? Charis. At wala rin naman sigurong nanay na ang gawain sa loob ng bahay ay nakaupo lang? Ay ewan ko na lang ba kung merong ganun? Charis. At wala rin naman sigurong nanay na palaging mabango sa loob ng bahay at hindi nalolosyang? Ay naapo, i-comment nyo dyan sa may comment section kung may kakilala kayong ganun. Charis. Ako talaga bilang nanay, yung pinaka-priority ko yung anak ko at yung gawain dito sa loob ng bahay. Kasi yun na lang talaga yung way ko para matulungan yung asawa ko. Hindi man ako makapagpasok ng pera dito sa loob ng bahay, at least natutulungan ko yung asawa ko mentally, physically, at emotionally. Kasi yun naman ang importante, 'di ba? Hindi man tayo yung may maraming pera, pero at least 'di ba, walang nagkakasakit, buong aming pamilya at masaya kaming magkakasama. Ganun. Kaya naman maging masaya lang talaga sa buhay para iwas stress, iwas haggard, at iwas sa sakit. Ganun. Ay naapo, legit. Kapag hindi ka masaya, na-stress ka, at pag na-stress ka, magkakasakit ka. Ganun. Ay naapo, maiksi lang talaga ang buhay, kaya naman enjoy life. Sabi nga nila. At alin na nga kayo't magkape na nga lang muna tayo at pag-usapan natin ang ating buhay ng may buhay. Charis. Ano yun, naging marites na lang for today's video? At isa rin yan ha, iwas-iwasan ang pagiging marites. Sa pagiging marites ninyo, ayun, nagkakaroon kayo ng stress. Charis. Focus lang sa goal natin sa buhay at hindi yung pagiging marites ang i-focus natin. O siya, dito na nga lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much Lord. Let's kape.